Unboxing my camping chair. Hello guys, for today's video pasensya na mo nito kar ako allergy. Nagpaandod ako allergy mugod ko gabo. Guys, for today's video is mag-unboxing tayo ng aking parcel. Dumating ng aking parcel. This is camping chair. Dahil gagala na naman tayo, need natin ng camping chair, yung lightweight lang. Guys, ganito lang siya kalaki. Ani ra siya kalaki, kagamay, kaliit de. So, oh my, where's my dumating? Ay, no need. Oh my God, aesthetic is the color. Wow. I love it. Ay, aesthetic is the color. Muni iyang bag. Hello, I love it. Muni ang sudlanan. Oh. Oh my gosh, I'm so excited. This is so nice. Char. Murag nawala akong allergy. Char, saka excited ako. Taday! Ano? So, simple pa rin ako siya. Yes! Ano siya, guys? Ano mo nagsingin na? So, wait. Simple sana ko siya. Taday! So, mauni siya guys, ang front, ang side, mauni siya other side, mauni ang likod, ang back. Oh, diba? Nindot kayo siya. Ligon siya guys, promise. Sturdy kayo. So, mauna ni, testingan na nato. Char! Aesthetic kayo akong lingkuranan. I love it! Ligon din siya guys, mga natanawa. Look. Comfy pa dyan kaayo siya, lingkuran. Grabe guys, madala na dyan ako siya sa kong mga laag. Beach, bukid. I'm so excited na makalaag. Tapos gamito na ako ni ako ang camping chair. O diba, aesthetic siya color. By the way guys, naano siya lahing na color, naapod siya black. O gani siya nga color. Guys, you can buy this. Pwede ra mo mag-ask sa ko, Char. Kung asa na ako ni siya napalit. Guys, pwede ra mo mag-order sa ko,